Yo! What's up guys? Good morning! Welcome na naman po sa aking YouTube channel. At syempre, sa mga bago po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell. So ano meron sa atin ngayon guys? Naglalabay yung tapaking kong asawa. Tapak! Okay, tingin ako sa camera dyan. Mahal! May topak siya. Pero okay lang yun. That's natural. So ano meron sa atin ngayon guys? Ang gagawin natin ngayon is meron tayong kakalakaling washing machine. Kung saan, syempre sana makatulong sa inyo sa mga merong washing machine dyan na sira. No? Dito malalaman nyo kung magkano nyo siya mabibenta kapag buo nyo siya ibibenta as a washing machine, or kung magkano mo siya mabibenta kapag kakalakalin mo siya. So tara guys, samahan nyo ako. A few moments later. So guys, nandito tayo sa ating labas ng ating bahay. At ang washing machine na sinasabi ko ay Itechiwa Electrolux. So tumagal siya ng parang 7 years, no? 7 years din, or 8 years ata. So ngayon, natanong natin sa junk shop kung magkano siya kapag binenta, kapag buo. Pag buo siyang ganyan, ang presyo na binigay sa atin is 10 piso per kilo. So siguro nasa ano lang to, mga 25 kilos siguro o mga 30 kilos, parang ganun. Binuhat ko siya kanina eh. Hop, mga ganun. So itatimes ko siya ngayon sa 10, parang nasa 250 lang. Tapos sinabi sa akin ng mga kalakal boys doon na mas mahal siya. Yan, mas mahal siya kapag binenta siya ng kalakal na. Yung hiwalay yung tanso, hiwalay yung bakal, hiwalay yung aluminum, hiwalay yung plastic. So ngayon tara guys, samahan nyo akong kalakalin ko para maibenta at mapaghati-hatian namin. So, let's go! Yun, so yun guys, ang pangunahin natin pangangailangan ng mga tools, lalo na sa mga pag-open ng mga ganitong bagay like washing machine, TV, etc. or mga kahit anong appliances. So kailangan natin ng flat screw, screwdriver, cutter, at saka plies. Kung di ako nagkakamali. So itong apat yung pangunahin natin pangangailangan para matanggal natin yung mga screws. Okay? So tara, let's go na. So guys, ganito pa rin itsura ng washing machine. Kaya papansin niya, parang nakahang pala siya oh. Ayun, kaya pala umaalog yung pinakamakina niya. Kahit anong alog mo, meron siya ditong supporting, ewan ko ang tawag dyan. Hindi no. Kalagay siya dun no. Kahit umaalog-alog siya, okay lang. Yung ganyan no, umaalog-alog. So ngayon, paano natin siya tatanggalin ngayon? Parang, eto kailangan natin maalis. Yung mga yan. Ayan. Para maalis natin yung pinaka ano niya, makina sa loob. Tapos yan, alisin natin yan, no? Plastic yan eh. Yan, no? Plastic yan. Mga matibay na plastic. Yung motor yan. Yan ang pinakamahal dyan. Kailangan natin makalakals. Woo!
So ganyan yung itsura niya guys kapag wala siyang bahay. Yan siya, para siyang capsule sa Dragon Ball. Yan. So ngayon tatanggalin naman natin itong unang layer ng plastic. Guys, para sa kalaman natin yan, ganyan siya pag kinalawang na. Ito. Sobrang kalawang na siya, matagal na din. So kahit anong laban mo dyan, kung kalawang na rin talaga siya tapos sobrang dumi, papangit yung kalalabasan ng nilabhan. So yan yung itsura niya sa ilalim guys, yung pinakamotor niya. Ito yung belt na sinasabi. So usually yung mga washing machine natin ngayon, lahat ng top load with belt siya. Pero yung mga inverter type, yan yung mga direct motor drive, katulad ng mga LG tsaka iba pang brand. Yan, with belt yan. Mas matibay yung with belt guys. Totoo yan kahit search nyo. Yan ang katansuan natin. Yan, tingnan natin kung magkano yung aabutin ng tanso na ito. Ayan. So guys, ito yung pinakamotor. Ayan o. Ayan, ito yung pinakamotor. So ito yung part na pinakamahal kasi nandito sa loob yung pinakatanso nito. So tara. Yan guys, bali don't forget pala, kailangan din itong allen ito eh. Para doon sa pinakamakin niya sa loob, pakita ko sa inyo. Ayun, yan oh, yung apat na yon. Yan, kailangan nyo nito para matanggal nyo yon. So malapit na tayo guys. So yung guys, kapag natanggal nyo na to, apat sa loob, ayan, apat yan, pwede nyo tanggalin yung pinakabuong makina. Ito yung tsura yan guys, baho, parang kasing labit na laban na ito. Yan, tingnan natin kung mabibenta natin ito siya ng buo kasama yung pinakamotor. So tara, ihanda na natin yung kailangan nating ibenta. Yun guys, so wala na yung pinakamakina niya. Yan, ito na yung mga makina niyan. Tapos ito yung pinaka, ang alam ko dyan, dynamo eh, ewan ko dyan, motor yan. Tapos ito yan, ang itsura niyan kapag wala na yan, aalis na to. Bali yung pinaka drum niya, dalawa yan guys. Yan. Wow! Dalawa siya. Yan. Yan ang mga plastic. Yan, plastic oh. Yan, separate natin siya ng bibenta. Okay?
Yun, so guys, natanggal natin tong bakal. Ito yung nakikita natin kapag dun sa pinaka-drum. Pero ganito lang pala siya, oh, kaliit. Diba? Yan, parang may kanal-kanal na siya. Yan, putik. Tapos, yan yung tsura niya, oh. Yan, dito yung nakalagay, oh. Yan, ganyan. Tapos ngayon, nawala na siyang ganyan. So yun guys, natapos na natin ang reassemble ng ating sirang washing machine. Ayun na po sila ngayon. Yan. Ayun yung mga motor natin dyan. So hindi siya biro kasi medyo nakapagod siya, sakit sa kamay. So kailangan strong ka dito para maalis mo yung mga yan, yung mga screw na yan, yung mga screw. So ngayon, isa-isahin natin siyang ibebenta dahil hindi ko naman kaya yung pambuuhan. So ang una natin ibebenta ngayon yung plastic. Ay hindi, tanong muna natin tong motor. Etong motor, yan. Kung magkano siya ibenta kapag separate siya. May sabi nila kasi nabibenta siya lalo na kapag ice pa. So tara guys, samahan niyo ako. Doon. A few moments later. Yun guys, nandito ulit tayo. Balik tayo ulit dito sa bahay. Balik galing ako doon sa paggawaan ng spare parts ng appliances. Hindi daw sila bumibili ng motor. Dahil sobrang dami daw nilang mga motor. Dumaan din ako sa sa junk shop. Tinanong ko kung bumibili sila noon. Baka lang daw yung kinukuha nila. So ito. Yan. Kinukuha lang nila dito is bakal. So ngayon kailangan natin gawin, i-separate natin yung bakal sa tanso. Ako, kailangan yan. Tara, let's go.